lang, just ang tawag dito, wild blackberries. Ang tatamis nito. Tamis lang. So red muna sila. And then pag ano na, Sarap. pag hilaw, red. Tapos ito. Tapos matinik siya. Sorry. Ay, yung squirrel, i-video mo. Wait lang, dito muna. Ano yan? Ano yan, kahit sa lapag mo. Tamis. Ito. Dapat, dito. Tamis. Ito yung kagandahan dito. Hindi ito tinanim kung saan itong tumutubo. Tapos, mamamatayan pag nag-winter. And then, pag nag-spring ulit, tutubo na naman yan. Para itong ano eh. Kaya tinawag siyang wild. Dahil, hindi mo na siya kailang itanim. Pero ang tatamis. Meron ito, mas malalaki. At paminsan may mga bunnies din dito, mga wild bunny, mga wild rabbit. Ano, pwede mo yung squirrel. Ang dami nila oh. Wait lang. Aka na, dito kita. Sino ko? Samaan tayo dito. Magaan. Kukuha tayo ng lalagyan. Tapos magtitik lang. Sige, teka. Pakita ko yung marami ng... Ay! Tapos ito yung thumbnail mo. Ay! Nagkakalagas na. Sarap din to, juice. Blender. Or may silang mag-bake. Dito pala yung madami. Ayan, kahit nasa lapag, may makikita ka dyan. Palibasa nga, walang... Diyan na, yun o, sangkatutak. Ay. Sa floor. Okay, ito po yung good morning, ka-Vlogsbunny. Ito yung aming wild blackberries. Wild, yeah. Yeah, this is the wild blackberries na pinik namin doon sa labas. Ayan, dyan lang yan sa aming backyard. Ito yung aming breakfast with cereal and some coffee.